Thank you, friend. My friend. Ma'am Gwen, maraming salamat. Mag-live ako 8 hours. $200 premium. Maraming salamat sa panonood, mga bossing. Ma'am Gwen, tulog ka na. Hindi ko na kayo marireplyan, mga kaibigan, kasi nagdadrive ako. Thumbs up na lang po ang aking channel. Maraming salamat.
Maraming salamat, Gina. Thank you. Opo, ingat po tayo.
mga boss, yung mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, subscribe naman po at parang awa nyo. Maraming salamat sa tamsak, Ma'am Gwen, Ma'am Chena. Thank you. Yun lang, walang pasahero. Nagla-live po ako kasi yan ang turo sa akin, mag-live daw ako para madagdagan ang watch hour ko. So, ganun daw eh. Alin ang maliit, Ma'am Jem, Ma'am Gwen? Yung picture, yung mukha. Ewan ko, hindi ko pa kasi nakakalikot dito kaya hindi ko pa alam mag-live eh. Baka kailangan nakatayo ang camera. Tsaka mahirap sa cellphone mga kaibigan kasi maliit. Alam mo naman pag tumatanda na hindi na makita yung mga may pasahero na ako. Robinson's Libis po. Libis? Apo, yung katabi po ng all day po. U-turn sa Jollibee Pwede rin po sa Green Meadows o kaya dun sa may flyover po. Yung sa ilalim po pwede po.
Naka-vision kayo dito, di ba? Apo. Sa Jollibee na lang po kayo mag-drive. Malayo kasi din. Sige. Yung building na po sa Balimbing. One way lang to kuya, kahit huwag ka na Yun. lang. Thank you po. Thank you. Okay mga boss, maraming salamat po sa panonood. Puputulin ko ng live ko kasi nakaya sa pasayro. Okay mga boss, bye-bye.